So tatry natin kung maririnig tayo ni My Love. Kaway-kaway naman dyan, My Love. Yan o. Alright. Alright, what's up mga ka-team? Review natin sa Forest Intercom na to. Konektado kami ni My Love nandun sa saunahan, sa yung nagda-drive ng XRM nila. So approximately yung layo namin ngayon is nasa mga siguro 5 to 10 meters. So tatry natin kung maririnig tayo ni My Love. Kaway-kaway naman dyan, My Love. Yan o. Alright. So kung naghahanap kayo ng budget meal na intercom para sa mga OBR nyo or sa fellow riders nyo na swak sa budget, eto yon, Forest Intercom. Try nyo. Then ililink ko na rin sa description yung Shopee page na kung saan nabili namin ni My Love itong Forest Intercom na to. Alright, so yun lang sa review natin sa Forest Intercom. So you know the drill. Like, share, subscribe. Peace out at magandang araw mga ka-team. Isang kaway naman dyan, My Love.
Yan na. Alright. Peace. Maraming salamat.